So, ka-excited raman kahit ko. Ako nang remove ang plastic niya. So, this is my new iPhone 12 Pro Max in the color Pacific Blue. So, there you go. Compared to the old ones, mas gamay-gamay na ang ihang box o mas nipis na siya. So, let's open it up. Wala siya ang likod sa box. And, wala siya ang mga pakapin. Iwahin natin ang iPhone kay patrilang gamay. So, wala siya ang mga instructions. Ang pang-abli sa imong iPhone para mabutangan mo og SIM card. Instead of duha, isa na lang. Kaya nag-crisis ang kumpanya. Anya, mga pakapin. Mauni siya. In 5 different languages. Di na nato na siya ikut-ikutihon kay I don't know those languages. So, gamay lang kayo ang yung butanganan. And then, ang charger. Mauna lang ni ang nahabili. Nagkagamay. Pasin sunod, wala na charger nga papel. Joke. Moto siya. And there you go. Mo ni siya ang iPhone 12 Pro Max. Hamis kay siya. Kinahamisan. Sumuto na ito, be. Humot. Amoy bago. Charot. Humot siya. Murag maka-addict. Sige ako simhot. Okay. So there you go. This is the back side. And let's peel off this white paper. And you can see the front side. There you go. Square kay siya. Diba? Nipis na po siya ron, nipis. Nagkanipis, basta nagkanindot siya. Nagkagamay na lang ang iyang mga pakapinupod. There you go. That's my iPhone 12 Pro Max in a color Pacific Blue. Di kay ba klaro, kay ngit-ngit dere. Na-stress pa man unta, pero ngit-ngit na. So, ang Pacific Blue, mura lang siyang color itom. Tugod kay ngit-ngit na. Wa may kurente kay brown out. Joke. Bita mo na siya. Simuta sa... Smells like new. Charot. Bye-bye.